Hindi, walang kape, walang buliw. Okay na yun. Remix naman. Dito kayo. Hindi mo siguro. Tama na yan. I-ano mo na yan doon. Lasig na? Okay. Yun, 1 viewer sila. Ay! Hindi sa akin na kaya cellphone. Walang YouTube dito sa kanila. Mahabot dito. Sadio. Ito na lang mo. Hindi na lang ako. Dito na lang. Abutan sadio. Inisig na sa akin. Ano? Ito yan. Pagpalit mo. Yung live mo. Ikaw ang basa. Tagilid. Paa mo na yan. Yan, sakto yan. Basahin mo yung mga comment. Yun. Good morning. Ay, tanghali na pala. Magandang tanghali. 1 viewers. Hello. 3 viewers. Ayan. Hello po sa inyong lahat. Ang oras natin ay Time check natin ay 11:13. 11:10 pala. Ay, 10:13 pala. 10:13. Hello. Yan. Unang live natin nagamit yung bago nating cellphone na pang-edit. Yan ang ginamit ko. First live. Saan yun? Ayan. Upload tayo ng pang-ulam. Palitan mo yung ano. At cut off na namin. Palitan mo. Alin? Pwede na yan. Ano? Patayin. Para wala. Inis eh. Matino mo. Comment po kayo at babasahin ng asawa ko. Yung recipe natin, ayan o, upo. Kasi nung nakaraan, 2 piraso yung upo na binili ko. Bisado. At may sawag siyang karni. Ito. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin na minamahal ko. Oh, isa rin lang. Good viewers, hello. Comment po tayo. Bentuhan. May bantay mo dito, ma. Nagluluto ako. Ito. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Ate, Dahil sa'yo. May baka pumunta dito. Liman. Ito na muling awit na kanyang marinig. Ito na muling na dati siya'y kinikilig. Ito na muling araw mga yakap mo rin. Ito na, ingatan mo siya. Binaliwala niya ko dahil sa'yo. Wala na sa sayang pagmamahal. May peanut butter kasi yung bread natin na ulas. Kahit tagal ko rin binubuo. Ay, ilili ko na. Kaya Gio mamaya. Silent viewers, hello. Yan nga, hindi umabot yung ano natin, dalan. At hindi tayo makakasahod. Pwede sa rin na. Hindi umabot. Wala tayong sasahurin ngayong May.
Opo. Ang huling araw. Ulo, oh. Taka natin pili ni Papa Dili. Walang comment ah. Puro silent viewers ah. Umayakap mo. Mali. Ito na ha. Baby, ligo na. Ligo na. Maligo na anak, mamaya kakain na. Ligo mamaya, ligo na din. Mamaya maliligo na rin ako. Mabilis ang ulam. Ito na. Ay, si JJ, ligo din, JJ. JJ, ligo ka din. 5 viewers, hello. At siyempre shoutout sa isang nagtamsak. JJ. Ay, chipon mo nito. Umaagos yung sipon. Parang ano to? May, ano yung isang ano? Lutuan. Sa eraro. Aagos yung sabaw dito eh. Sa eraro. Kasi gumagalaw tong ano. Gumagalaw ang ating. Lulusot to eh. Eto, may maganda din tayo. Papalitan ko. Kasi maganda ng umaga. At yun nga, at kumpleto na ano, yung sumasakit kong ngipin ay okay na. Nabunot na lahat. So, wala nang sagaban. Kumbaga, wala nang sasakit pa. Kasi nung isang linggo, yung dito sa kaliwa, pinabunot ko kahapon ng sa kanan, kaya okay na. Kasi yung ano, nung kahapon, nahirapan yung dentist sa pagbunot. Gawa nga ng pudpud na kasi yun, tapos bagang siya. Pudpud na. Ang malalim. Oo, tapos iba yung bayad. 1.5 yung ano, binayad natin. Pero ano, malupit. Ayos talaga. Maganda yun. Magaan yung kamay niya. Saka dentist mo yung dati. Oo, dati ka na ano. Tapos yun, nagpito pa siya kahapon. Hinanap niya yung mga pinakang record ko na, bata ka pa pala. Customer na kita. Oo nga, kasi dati nga ako yung ano, yung partner mo, yung asawa mo pa. Ngayon, yung anak mo na eh. Hindi makapaniwala na, galing pa akong Bicol. Kasi pagpapalinis pala ng ngipin, every 1 month. Everyone ba? Ano pa rin? Nagtanong ko sa tanong ko eh. Kailan ba ka pwede magpapalinis ng ngipin? Every 1 month. Depende sa eh. Sabi na lang sa kapalinis. Kanang pinasahan? Nagpapasta ka? Nata. Isa Bagang. ba? Isa Isa. ba? Pero may nakita pa siya na posibleng sira. Agapan, pag may bad kit na agapan mo. Siyam pa yung ano eh, medyo may tama. Pero hindi naman kita. Hindi pa. Hindi Pero pa dapat. kailangan daw pag ito agapan. na, No? kasi ganun ang bagsak niya. Pero ano sabi niya? Ah. Pero may ano daw, konti lang. Pag may pera, isa, mo dalawa, ganun. Maganda nga yung ngipin. Kasi matibay raw yung ano, yung ngipin. Si Boy, ang sipon mo. Ay, si Sir Rolando Victorero. Basa ka dito ma. Hello po. Kaya nakita ko. Hello paring Jason at Mrs. Sabi ni Sir Rolando Victorero. Hello po. Hello po. Shoutout Ano po na? sa inyo dyan. Tanghali na. Shoutout po. Nagluluto na ng pananghalitan. Yan ka kasi. Bantayan mo yung ano. Oo, nakita ko. Diyan ka kasi dito mo. Madilim ba tayo? Madilim ba? Hindi. Wala na yan. Tingnan ko madilim. Madilim. Kumusta po kayo Sir Rolando? Sir Rolando Victorero. Buhay ko'y ako. Dini. Kamu
yung tubig mo. Yan, load lang po kayo. At pwede nga po kayo mag-comment para makapag-comment tayo. Kumustahan. Bilis ng ano, bilis ng araw. May 1 na kaagad. Mag-isang buwan na kami dito sa ano eh. Asais. Ayun, isang buwan na. Hindi pa rin tayo, wala pa rin sa amin update yung hospital kung kailan si Mrs. operahan. Wala pa rin. Naka-ano na, naka-line up na. Kaya, ayun. Siya na mismo nagpasya na ako'y umuwi na muna ako ng Bicol. Kaya ginawa ko, pag sabi niya na umuwi mo ng Bicol, yun nga, yung mga sumasakit ng ngipin, pinabunot ko na habang nagpapahinga ako rito. Kasi pag nagpabunot tayo doon, hindi naman tayo makakapagtrabaho doon kasi bagang yun. Tapos, ayun nga, ano ba yun? Ano ba masasabihin ko? Ano ba? Tapos, yun na. Ilang 5? Sabi niya nga, pwede na akong umuwi sana kaso ayaw kong umuwi muna kasi gusto ko, araw na lang naman eh. Yun nga, sa May 7, birthday ko. Ayaw ko mag-birthday doon na di sila kasama. Kaya sila. Kaya, ayaw ko. Ano mo, wala naman. Ayun, nakulang natin. Pero sa maganda na maganda, tulad ng mga nakaraang birthday ko. Dito tayo ng bahay. Kasi wala nang budget pag umilang dito. Wala rin ngayong umin. Wala ibabudget ko pa yung natitirang pera. Kasi budget ko pa. Ilan mo naman birthday ko? Ilan mo naman bago birthday ko? Yung birthday ko kasi 2. Pero May 7, yan ang tunay talaga yung kapanganakan ko. Pero yung sa birth certificate ko, August, yung nakalagay. Kung wala tayong sa May, malay mo sa August, meron. Sa August na lang. Kami ka? Mamaya. Tapos babalikan ko na lang sila dito kung may may update na yung hospital. Kasi ako naman yung makaka-receive nun kasi yung number ko yun ang nakalagay doon sa hospital. Ako naman kukontakin nun. Kaya halimbawa, pag nakapitol na ako, pag nag-message yung hospital, automatic, lagya ko papuntang Maynila. Viewers, hello. Ha? Mama? Po. Hello. Comment po kayo. Sabi ka mo. Kwentuhan. Ayaw pa. Ang pagkadit ng sa pinagpupuan. Pinapanbunyag. Si Mama. Kamuya na naman kaputok-patok. Yun. Yun. Basta nyo nga. Morning. Wait lang po. Malabo ang aking eyes. Nemar Alteche. Good morning. Good morning po. Sino siya? Nemar Alteche. Good morning. Shoutout po sa inyo dyan. Sa inyong lahat. Palinawin nga natin. Yan, medyo, Yun. Para malinaw. eh, Morning pa rin Jason. morning. Ay sa family mo. Ano na? Sabi ni Derman Altichi. Hello po. Shoutout po sa inyo. Sir Kenneth, hello. Shoutout pa rin Jason. Sabi ni Sir Kenneth. Shoutout din po. Dito na, uling araw.
Watching from San Mateo Rizal. Shoutout po sa mga taga San Mateo Rizal dyan. San Mateo Rizal. Sa Rizal, di ba may ano yan? Diyan magandang spot na nag-hike. May mga ano dyan eh. Magandang view. Sa Rizal? Rizal ba yun? Hindi ba kasi? Di ba ano? Meron dyan yung Talban. Diyan may mga ano eh. Yung mga cottage na mga nag-hiking. May pinsan ako dyan sa ano, Montalban. Sa Montalban Bukid. Maganda yan dyan. Sa Talban may mga nag-hike Padua dyan. family. Dyan sa ano. Nag-hike Montalban tapos Bukid. maganda ang tanawin dyan. Nakikita ko yung tanawin. So, Sa ano yan? Sa comedy. Paano ba to? Ano ulam daw? Sir Kenneth, hello po. Ano ulam? Ano ba yan? Ano yan? Apa yan? Upo. Upo. Ginisang upo. may sahog na karne. May patis pa ba? Asin. Ah, Patis mo sarap. asin na lang. Masarap patis. Basis eh. Tingnan nga natin. Ginisang upo. Isadong upo. Bakit ito naman? Bakit? Nasaan yung ano? Love you. Hindi sarap yung nangyari. Wala mo na. Sabaw mo. Ma, ulit ka mo na mata. Nakalive yan si Jason, ma. Okay na. Ay, okay lang. Bayad man. Okay naman yung ano. Hindi naman tulad ng cellphone dati na ginagamit ko na. Okay. Dami na palang nagko-comment. Hindi natin nakikita. Ito okay na eh. Bago. Oo. Hulugan lang to. Wala tayong pang ano, pang flash. Okay lang yun. Kailangan kailangan mag-upgrade kasi mahirap mag-tiyaga sa cellphone. Yung cellphone ang puhunan mo. Kailangan Baka mas magandang yung ano pa sabaw. Mas magandang gamitin natin yung ano. Pinaghirapan. mahirapan. Paghihirapan. Naghihulugan eh. Ah. Ano mo yun? Six viewers, hello. San Mateo Rizal, maganda talaga ang ano dyan. Meron dyan ano eh. Ano ba? Yung maganda ang panawin dyan, nag-hike. Tapos nag-overnight. May Matagal pa ba kayo dyan sa Maynila? Parang Jason. Ano po? Si Mrs. may iwan po dito sa Cavite. Ako po, uuwi muna ako ng Bicol para makatulong tayo dun sa Pupay Project. Tapos babalik na lang ako dito pag ano na, pag may update na dun sa hospital. Pero sila dito muna sila. baka matagalan. Hanggat wala pang ano. Kunin po ito, big balloon ba? Para maka-upload din ako dun na video doon. Kasi pag dito talaga, dito, okay naman yung upload ko dito. May nakakadalawang upload ko isang araw kasi wala talagang views. Puntahan niyo ulit si Ma. Ano po? Siya ang ninimbi. Baka hindi na po. Baka Sa susunod siguro, pagbalik. pagbalik niya po. Kasi magsisimba tayo doon. Pagbalik na po. Kasi alanganin na po eh. Kaya luluwas pa. So next ulit po. Pag ano. Pagbalik niya ulit.
Balik mo din. Sa freezer ba? Hmm? Sa freezer. Oo. 7 viewers, hello. Comment. Wait. May kalamansi pa dyan, ma? Huwag. Magkano ka ng kalamansi? Gamitin mo yung paa mo. Anong size kayo pa ako? 36. Hello. Ano, hindi pa natin maalalam. Mamaya. Kalimutan natin. Kunin mo yung gamit mo. Nagsabi lang ako ano yung size. Hindi ko pa alam ko yung gamit natin kasi tayo ko. Ha? Hindi yung fit. Ano yung 5? Pero fit yan. 5 yun na. Ilan? Ubos? Oo, kulang nga yan. Kasi di ko na pinakakuha ng ito. Kulang nga yung ano. Yung pa... Lagay. Lagay ko. Lagay. Yan lalaki. Ano yan? Konti pa? 5 viewers, low. Ano to? Ay, yung ano, kapag na. Ano? Oh. Ibibigay. Wala. Bili ko na, Gio. Kakain na, Gio. Teacher charge yan. Parang kailan na pala, no? May na, May. Ilang buwan na lang, ano na. December na naman. Ano, Bermant na. Karahati na agad na. Bermant na naman. Uy, gali ko. Mag-isang taon nakalating ko. Hindi pa. Hindi pa naman. Bilis lang pa lang. Bilis na. Mga oras. Pagpuho. Nung dati tayo pa. Wala na ngayon. Nararang mo pa. Natarang ka. Di ka lang kabili yung nakalating ko. Murang naman pa kita. Kaso di na pwede. Ha? Dahil meron ka na. Ay, masarahan prituwon. Prituwon mo. Masarahan. Gusto kita. Balikan. Kaso Oo, pero katikot sa nakamantika mo. di ako ang iyong Eh, putok na to. mundo. Gatikot sa namantika, ma. Nang siranggan. Kung may babalik, wala mo nga.
Huwag ko na comment. Pasok na dun, Gio. Ano nga yung... Oras na nasayang ng kahapon. Tingnan mo. Ay, ayaw ko sa kasi kasi buyong ka eh. Tingnan mo, pasok lang doon ka. Maliligo. Anong hirap dun? Tingnan mo. Nak, magsuklay, bebe. Pagsuklay na. Andun ba kayong suklay? Hindi pa nagsusuklay. Hindi na to. Ang labi na na. Hindi ko na. Tawagin mo si Papa pag tapos ka na. Ano sabi? Mag-brush teeth ka ha. Mag-brush teeth mo na bago maligo. Alam mo yung labi ko. Tapos dito sa taas. Yan. Hey, brush mo. Tawagin mo si Papa pag tapos ka na. Pinta kasi ng lambo. Lambo. Pinta kasi na. Yan, minulog ko na ano, longganisa. Yan. Ayan, okay na yan. Yes, na yung sira rin na yan. Prosin. Sige pa na. Brush mo maigi. Kasi may tara-tara na sa gilid ng ngipin mo. Kailangan ba sa... Yan ka nga rin ano. Marami ba yan? Dalawang haba ko yan. Pwede na lang. Boy, mamaya na lang. Yung dirty. Malaki ito, may gusto natin. Ayan yung mga. Ang buhos ng tubig ha. Buhusan mo yung bowl. Ayan na naman yung hindi makati. Magsabon tayo yung panghilod. Opo. Yung ano pala yung GoPro na isa. Eh ano mo na. I-set up mo na. Para magamit. Dadalhin ko yun. Dito masarap. Yung labo mo. Yung kalatuin natin. Sabay na? Hindi ko parang malaman yung isa. May binigay dito. Tanggalan na ito. May yung good. Yun, ang galing naman yung pag. Butok na.
Labas tayo, labas. Ano bang mahina yung signal dito? Mi, naulugad ko kami. Hindi ka nagbutang? Madulaan? Mahina yung signal. Malinaw. Malinaw yung camera ng cellphone. Init. Ano, tapos na. Nagsabi tayo din. Parang nagpasa ka lang ng tubig. Comment po. Reviewers low. Pwede na kita magkuhan eh. Pwede na kita. Kaya. $10.45. Di maamin ang damdamin ang iyong May 1, malapit na yung ano, butukan. Itcha 12 ba yun? 12. At ito kami kakain sa labas ni Mrs. Bali papahinga lang ako kasi mainit. Ito lang. For viewers, hello. Shoutout po sa apat ng mga 7 viewers. Comment po kayo para magkwentuhan tayo. Wala akong makwento eh. Bibi, kumain ng gulay, bibi ah. May gato-gato mo sana kung kanon. Baka di naman maubos. Nanginina pang gulay. Dito na tayo nyo. Masarap yung gulay. Eh, bawasan mo kung kadakot ka kanon.
Kaya may, Yep. may sipon nga ma. Ay, may kinain. Me, hindi mo sa bulong. Sabay na kita. Sabay na kita. Iinom pa ako ng gamot eh. Iinom pa ng gamot. Di pa ako umiinom ng gamot. Three viewers! Sino kaya 3 viewers na yun? Kuya Rini, hello. Ay, Kuya Rini, pumasok na Kuya Rini. Tuloy-tuloy yung live natin yan hanggang sa Malubat. Maghapon na live yan. Cut off naman na eh. Musta dol, sabi ni Kuya Rini. Ayun po Kuya Rini, okay naman. At yun, nagpapagaling ko ng binunutan ng ngipin. Dito ko muna sa Cavite. Tapos balik tayo ng Bicol para makapag-content tayo doon. Kasi yun, yung upload ko dito ay mahina. Araw-araw naman tayo may upload ka, so mahina talaga. Hindi ngayon, hindi nga umabot yung ko, yung dollar ko ngayon. Wala tayong sasawarin ngayong May. Kaya habang nagantay pa ako sa ng asawa ko, uwi muna tayo ng Bicol para doon tayo mag-content. Kasi wala talaga. Ayaw panoorin yung vlog natin dito. Pero okay lang yun. Kain na kami. Habang maaga pa kasi inom ako ng gamot. Yung pinamit. Antibiotic. Kain po tayo mga kaparing distro. Upo na may sahog na karne. Ano ma? Baby! Isa na kain. Isa na kain. Dali naman. Sabaw dapat yung ulam lagi kasi ito medyo di pa okay yung binunutan nung nakaraan.
Kain po. Kain. Ano makakain? Dahan-dahan lang. Kaya mo sabaw. Kaya mo ba yun? Kapunaan lang yung ingangata natin sa una ng ngipin. Dahan-dahan lang. Baka mapasukan kasi ng ano, ng kanin ng bagong bunot. Kaya sabaw, tapos ano lang. Ay, gulay. Patikman ko nga pag nagbabalik natin. Bawal. 5 viewers hello. Isang cellphone. Ano ka? Bakit yun? Ano gamit? Okay lang kami kaya rin eh. Kaya rin eh. Kain. Hirap kumain pag may iniiwasan dyan. Dalawa. Puro lulok lang. Lulok lang talaga. Yan natin yung unang gawin. Gio, wala pang sisimulan. First viewer. Ang dumami na. Ano? Ayun nga, kung tinanggap ko sana yung trabaho na ino-offer sa akin, maganda sana, okay sana. Kaso, kung tinanggap ko, hindi na tayo makakapag-vlog. Hindi tayo makakabalik doon sa Bicol. Natinanong ko siya kung ano yung desisyon. Kasi balak ko sanang tanggapin mo yung kaso. Sabi niya, pumasok yung kanin. Nabumot ka. Wala nang baso. Nalagay ko yung baso dito. Bala ko sana, dito na lang mag-aral yung anak ko. Sabi niya, mangungupahan daw. Maka, sahod pa lang, napunta yung sahod.
Marami na. Salamat naman parang Jason. May operation na ba? Wala pa pong update eh. Wala. Naghihintay pa po kami kuya rin ng ng text galing sa PGH. Wala pa po. Wala pa po silang update. Sana sana ngayong darating na araw mag-text na po. Wala pa po eh. Kaya hindi pa po namin alam. Kaya yun po yung namin, uuwi na muna siya para yun nga po, medyo mag-iisang buwan na rin po kami dito. Darating na araw. Sabi nga sa'yo, 2 buwan pa. Hindi. Yung kasi yun, yung follow-up yung nakaraan, sinusure lang yun na okay na ang lahat. Pero sana within this week or next week. Kapatibayan din pala dyan. Hindi patas yung Pero kung may lang, hindi na ako sa tagal yung mag-pay. Ito umang. Seven viewers, hello po. So, comment po kayo, kintuan tayo. Kintuan lang. Oo naman. O, ginawin yung gulay. So, samahin kayo ng gulay. Gulay sa...
Ay, wala. Hindi naman pagkain kasi yun. Crayola yun, Crayola. Ah, Ano pa? Pwede na. Ay, kung mo yun, no? Yan. Gamot na ba? Doon sa taas ng tumbas yun. oh, gajera. Yan, tapos tayo kumain ng kanin. Higop na lang tayo ng sabaw. Hirap kumain talaga. Baka pumasok yung kanin dun sa binunutan. Wait lang kasi. Ay, sus. Kanina na po. Baka na, baka na. Maba. Ubus na yung kita ko. Ano yung lamot? Dito ko. Sisili. Kailan yun? Wala nang ipinamit eh. Okay na to. Ito. Ito. Kailan na din? Ano? 3 times. Ano, kailan na ka? Ito pa nga lang. Hindi naman ako nang kalimutan kanina. Ayaw, hindi. Adi. Sabay. Amo sa 17. Puro na lang amo sa 17. Ah, Wala ganun. nang wala nang ipinamit. Hindi na ako narisitahan. Ubusin na lang. Para mo pa kaagad. Para mo pa kaagad. Yung ano. Hindi kasi di pa maano ng yung gum. Natuloy yun. Yung ito. Yung una. Hindi man lang ako nung tuloy ko lang. Pabigyan mo lang sila. Oh. Lalabas sa anak. Maglalaba. Marami ng laban? Ito lang kasi may camera. Eh pwede. Para may ano. Ang kamay ko nga. Ano yan? Yung nagsasabi na. Kailan? Maglaban na rin? Ako magkusot.
Hindi ka pwede nagkakapabunot pa lang. Sa next day na lang. Kasi yung mga gamit ko pala dyan, ready na. Kaya ayusin natin ito taas. Taas tayo. Kakain. Ayusin na natin para isang buwatan na lang, tapos ang GoPro, asimbolin na natin. Magpansin ako dyan. Yung ano order mo yung Christmas ko? Hindi pa. Marami na order na. Baka na, di ko na ang kabalo. Patulog ako. Ngayon, dami na tutupong kasi yung mukha ko. Nailit. Sarap na ng papakin. Saka hindi naman ngayon. Ayoko na. Ito sa'yo. At saka ulam. Wala na yung mga viewers ko ah. Ilan na lang nagtsatsaga. Yan siyempre, maraming salamat sa mga panibagong viewers natin na nakilala dito sa Manila. At yun, kahapon tinignan ko yung subscriber ko ay 5,000 plus. 5,000 plus na yung ating subscriber. Ma? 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 Tunggu. Ayan. Ha? Yung nalipag mo ay kuha natin. 1 year na ba? Di ba? Yung GoPro. Yung gapa ko na. Grabing service yung mga tali ko na diyan. Kaya ko na dito. Yung isang GoPro, asimbolin na. Dali na sa taas. Asimbolin na yung GoPro. Kasi sabi ka naman nung order ka na nung ano. Yan. Until. May notice ka sa'yo, order ka ng until. Sa GoPro, gagamit mo nga pa. Dahil yung overtime mo kasi mag-audio. Meron ko na. Para ko na minsan. Para palit-palitan sila. Ano hindi? Yung light. Ganyan na lang. Magic stick na yung pinapa-order ko ngayon.
Hindi pa nga tayo. Lipstick ko lang. Ito napapatayo. Hanggang na lang na ganyan. Kasi napapatayo. O kaya may ganyan nga napapatayo na mahaba siya. Mga ganyan siya. Kaya napapatayo siya. Kahit mga lokal-lokal lang. Kasi... Hindi mataas. Magapon natin yung leg note. Mataas. Ay, kuha na. Maingay yung aso. Kaso sa kapitbahay. Ito yung GoPro. Oh. Ito yung GoPro na bigay ni Kuya Jojo. Salamat kay Kuya Jojo. Shout out. Hindi ko pa siya nagagamit. Pero yung battery nito nagamit ko na. Yung ginagamit ko dun sa GoPro ko na isa. Nasabi ko, pasimbolin na to. Ito pa oh. May balot pa. Retrieve mo. Wait lang. Kailan tayo may retrieve sa labas? Yes. Kaya pasimbolin na to para pag uwi ko magamit ko na doon. Para yung isa, hindi nasasagad na. Para ito, hindi sagara na nagagamit. Kasi umiinit. Ito yung dati ko, Hero 10. Ito Hero 9. Ano ba? Against the light? Hindi. Yung cellphone ko siguro na isa full charge na. Saan yung ano ba? Nandun. Diba? Oo, nababa. Nakikuha, mga soyo. Sumasakit ah. Tempered. May tempered glass to. Dala mo yung panglagay na tempered. Ano? Lagyan mo na to. Dito ng tempered. Full charge na? Full charge na to? Full charge na nga. Wala yung isip ko. Wala ang isip. Makabili ka kung may pinamik. Baka nandiyan pa yung resita kaso baka di na yan pwedeng gamitin eh. 7 viewers, hello po. Ito yung room na ako na cellphone eh. Tinanggal ko na yung mga application yung iba. Tapos inilipat ko. Eh yung ginagamit ko na pan live, yan na yung kinuha namin na hulugan na cellphone. Bale ito, tinanggal ko na yung Facebook, Messenger, basta yung mga lahat ng mga application dito na di naman kailangan, eh, tinanggal ko lang ito. Ayun, nagamit ko ulit siya. Pero pang edit na lang siya kasi matanda na rin ito eh. Pang edit na siya. May mga buburan pa. Ito mga Netflix man, di ko natatanggal. Ano kasi yan eh, kaya hindi yan natatanggal kasi kumbaga pag ano ng cellphone naka Diyan na yan. Naka talaga Kasi balak ko sana nito, yan o. May pangalan no?
start, i-reformat. I-reformat para magpanibago talaga siya. I-reformat siya. Hindi yan kasi nakaano yan already. Para mas mabilis kasi ano na talaga. Dati nga nung ginagamit ko to na mag-live, marami na palang nagko-comment at marami na rin yung nanonood. Tapos nakalagay pa lang ano, 2 viewers. Pagtingin namin sa isang cellphone, marami na pala. Kaya napilitan na akong kumuha ng ano. Pero ano yun, yung kinuha ko dyan cellphone, idinown ko. Yun yung sahod ko. Opo. Yung pera na bigay ng sponsor, nandito po sa misis ko. Hindi ko yun binabawasan. Kahit tanungin niya si misis, nandyan yun sa kanya. Oh, nasa Gcash niya. Kasi gumawa kami ng Gcash, doon na nilagay yung pera. Tapos yung iba, cash kasi pang sabi ng ulam, pang... Oh, ginagastos niya rin dito. No choice kasi, no choice. Sa akin sana, naisip ko, ayaw ko sanang kumuha pa ng cellphone na Rogan kasi yun nga, baka ako kapusin ng budget kasi nagpapagamot nga ako sa asawa ko. Kaso, hindi naman ako kukuha ng cellphone, wala akong gagamitin pang edit. Kaya kumuha ako. Kasi doon tayo kumikita. Kailangan mo din mag-invest Oo. kasi ng ano. Hindi naman porkit ano, may ginagastos na ako kumuha ko ng cellphone. Eh may ano po yun, may rason po yun. Kasi kailangan kong pang edit talaga. Kasi kung di tayo mag-upload, wala tayong kikitain. Kung wala tayong pang edit, wala tayong i-upload. Kung saan ka nga Oo. nag-ano, siyempre mag-invest ka talaga. Kaya yun, kumuha ko kahit yung kinuha kong cellphone ay Samsung. Kasi ayun, nag-search ako kung ano yung maganda-ganda ganyan. Siyempre kailangan din natin yung updated talaga. Hindi yung basta tayo lang bibili ng cellphone. Mura nga, pero mapapamura ka rin. Kasi kung maya-maya naghahang, doon na tayo sa mga latest na cellphone, at least magagamit natin na pang ano talaga. Mga pang lifetime. Kasi ito nga matagal na 'to eh. Gamit pa 'to ni Bianan. Nagamit ko na rin. Kala ko nga nito, ano na, yung sira na siya. Ilang beses na to pinalitan ng ano, LCD screen. Nakadalawang beses na ako nito magpalit ng LCD screen. Pagtatlo na. Pagtatlo na nga pala kasi pinapalitan na rin nila. Yung una kong cellphone, nakatago yung unang pinagsimulan ko mag-vlog na cellphone. Nandun nakatago sa Bicol. Tapos nasira na rin yun. Ito naman yung... Kasi dati itong cellphone ni Mrs. eh. Yun yung problema Oo. sa ano. Ito naman yung pinagamit ni Mrs. sa akin. Kasi malinaw yung camera. Tapos bigla tayong... Yun nga, nahihirapan akong mag-video kasi... Pag nagbablog talaga cellphone yung gamit, mahirap. Lalo pag nagmumotor o umuulan, mahirap. Yung nagkwentuhan kami nito, ano kaya kung yung una kong sahod sa YouTube ay GoPro muna. Ayun, nagkaroon ako ng GoPro. Sabi niya, sige. Pero Kaya- ano, yung unang kita mo, hindi naman kalakihan talaga. Oo, Talagang naipon yun. may ano, may nakikita din sa tindahan, Hmm. ganyan. Pinag-ipunan talaga. Kaya ito na yun, nagkaroon ako nitong GoPro. At iningatan ko kasi ito yung una't una na na-invest ko sa pagbablog na galing sa pinagpuyatan, pinagpaguran. Pinagpuyatan kasi anong oras lagi ko natutulog. Anong oras ba ako natutulog pag nantay sa Bicol? Kaka-edit. Araw, Daling lalo araw. kung nagsisimula ka. Minsan ano, talagang alas 4, ganyan. Alas 4, alas 2. Siyempre nagsisimula ka. Yun ang pinakang maaga kong tulog, alas 2. Kasi pag gusto ko kasi pag yung trinabaho nitong araw na to dapat maubos yun na may upload, ma-private para Nagset ako ba yung baby? upload ng upload lang. Yun na. Ganun. Yung anti-radiation wala pa. Baka mamaya-maya na. Ang pina-order ko siya na ano rin ng anti-radiation kasi yung nararamdaman ko na sa mata ko.
pag sa pag-i-edit ay Nagdadry. nagdadry, kikislap-kislap. Pero may ano ka pa din, moisturizer. Meron pa? Meron pa. May ano ko doon. Dito. May Pag alam mo ano na yung... ay mo. Yung patakan mo na ng ano, Hmm. moisturizer. Minsan nagdadry kasi. Nag-ano mo na ako. Kaso na may kakag yung sarili ko. Kasi pasmado yung kamay ko kasi siya maglagay. Ang sakit. Comment po kayo. Tapos yung ilaw ko pala. Baka makalimutan, i-ready mo na sa Ayun o. bag ko. Pati yung Yung ilaw ko sa GoPro. Kasi mga pwedeng gamit na i-uwi ko. May nag-comment o. Uy, nag-comment ba? Ah, wala. Pag ko? Wala. Pinindot mo. Pinindot ko eh. Ah. Lalagyan na ng LCD. Ayan. Temper. Tempered yung LCD. Sakit ay. Sakit. Wipes. Kumikirot-kirot. Ito naman na siguro malaki. Yun eh. Diyan, 5 viewers. Dito, 7 viewers. Iba-iba nga eh. 7 viewers, hello. Mga silent viewers. 5 viewers na lang. 5 viewers na lang. Bakit ba? Punasan mo, di ba may punas yan? Kahit nakabang punasan eh. Wow, punasan mo pa rin. At salamat sa 11 na nag-thumbs up. Tingnan mo nga, yung malaki. Ito? Hindi yung malaking... Ito? Isipin na screen protector. Saan man? Kasi ano ba? Original to? Dadating na yun. Mag-pop up na. Yung ano? Anti-radiation? Ano, darating na pala eh. Kaso wala. Ay, meron ka din. Para ano? May protection tayo sa mata kasi ano talaga. Magdadalawang taon na tayong bablog para nasisira yung mata. Ganun din ang i-industry talaga. Mm. Yan, ilalagyan na ng tempered glass. Walang hihinga. Hihinga pa din. Ito may tempered din to. Lahat to may tempered. Umaalaga talaga ako sa gamit, sa totoo lang. Ayaw ko na gamit na ano, may mga gas. Ito nga, ilang taon na rin. Ayan. Isang taon na ba to sa akin? Ayan. GoPro na to. Pag tinanggal ko yung case nito, parang bago pa rin. Mga bagong-bago pa rin yun. Wala yung kagas. Kahit isang, ano yan, isang guhit wala. Kasi yun nga, nilagyan ko siya ng guma kahit matumba-tumba, malagla yun. Bago yan. Yan po, parang ito, oh. Yan, may Then try guma ko, siya. bumili kasi ako, ibang kulay, Pangit. para hindi yan pangit. Para Pangit? nare-recognize mo, ito blue, ito yung Hero 9, ito yung... Hindi ah. Kitang-kita ng tao eh. May camera. Kita ko ng tao. Pero ano, kakaibang mag-vlog dito sa Maynila kaysa sa probinsya. Oo nga, Bakit? kasi dito sa Maynila, Walang pakialam
dun sa akin. Oo, wala. May tumitingin naman. Oo, di alam nila eh. Doon nga sa ano, parang yung nagbablog ako, dami nga. Uy, vlogger ka pala. Ano channel mo? Ganyan. Ayun, Oo. nagtatanong. Kumbaga, advanced talaga yung mga tao dito. Ayun, natuyo agad siya. Okay. Makunay, diretso tempo mo. Hindi mo maano. Nasa na yung isa. Ilan pa yung reserva dyan na tempered? May isa pa. Maganda. Hanapin mo nga dun sa bag ng bebe. Ayan. Okay na. Palitan na kaya natin to. Paano papalitan? Hindi naman basag. Sabagay. 7 viewers, hello. Parang talagang nawala yung mga viewers ko paring Jason. Simula nung pagpunta ko dun sa Maynila. Maki Gonzales, hello. Ayan, si Maki Gonzalo. Yan lang. Upo. Sa doon na ka mo ililiyo. Tabawal hindi sa lili. 8 viewers, hello po. Comment po kayo. Shut up na. Nagmamakaawa na siya. baka habol pa tayo. Kasi di talaga, wala talagang sasawarin ngayong lady. Kaya nagtaka nga ako eh. Consistent naman yung upload natin. Tapos wala. Sabagay dun kasi nakapokus yung mga viewers. Nakapokus dun sa ano, pabay project dun sa Bicol. Pero at least, ako naman, upload ako para na-update din natin yung mga viewers natin kung ano yung ginagawa ni Paring Jason din sa Maynila. At di naman ako tumambay dito. Nag-ano rin ako. Extra. Parang nasagot ko dito sa ano. Okay Okay lang. lang yan. Basta may takip. Pero kung nagusto lang siya na pinasukan ko na yun, Hindi sobra. kaso ayaw niya. Bumalik na lang daw kami sa Bicol. Dami nag-offer sa akin na trabaho. Hindi ko na makikip. Okay na yan. Sobra na konti eh. Kapain mo nga. Pero parang hindi naman. Okay na yan. Ang importante may ano. Okay na yan. Ano nang bakla siya. Yun. So, maraming salamat talaga kay Kuya Jojo. At yan, na isi-set up na to. Yung battery nito nandyan. Dahil yung plano kong bumili ng battery, di nakabili. Ito yung battery niya, ang dalawa. Makakaano ka din. Makakabili din. Pagbalik na lang siguro. Medyo makaano. Sa ano yung Liga Mall ata yun, sabi ni Bayaw. Eliseo. Bilyarma. Hello po. Kailan ang operasyon ng mismo sa PGH? Wala pa po. Sabi ni Sir Eliseo Bilyarma. Wala pa, naghahantay pa rin po kami. 1 month na kami dito sa dito sa Cavite. Wala pa rin message sa amin. Yung last namin pagpunta ng PGH ay sabi magantay ng 2 buwan ba? Hindi. Ano? Pag sa loob ng 2 buwan wala pang update. Tapos sa loob ng 2 buwan walang text. Pupunta kami doon sa BGH. Kaya yun, kung magantay kami ng 2 buwan na yan, maubusan kami ng pera. Kasi yun nga, yung ipon ko nga yan, no? Talagang paubos na. 1 month pa lang kami dito. Magwa 1 month pa lang kami sa sa Asais. Magwa 1 month na kami dito. Na plano ko, sabi niya, umuwi. Ako na lang yung uuwi. Sila dito. Kasi wala namang pasok yung mga bata pa. Kasi di kakasya yung mga extra lang na trabaho. Nilagay mo na ng battery. Ito. Ayun na.
May isa pang temper dyan, kaya kung Lagyan ko lang siya ng memory card. try mo, may Kasi extra susubukan ka. eh. 12 viewers. Kaya yun, pagkatapos ng birthday ko, kasi yun nga, birthday ko sa 7, siguro pagkatapos ng birthday ko, uwi na ako dun sa probinsya. Kasi gusto ko dito ako mag-birthday kahit walang handa, at least kasama ko sila. Kasi kung uwi ako dun sa Bicol, wala naman akong panghanda doon. Wala, hindi ko pa sila kasama. Malungkot yun. Kaya ano na lang. Dito na lang ako mag-birthday kahit walang handa. At least kasama ko yung anak ko sa kanya. Asawa ko. Saan na? Ano din pala yung memory card niya siya eh. Ito na lang. Tanggalin natin. 12 na sila, hello. 12 below. 12 below. Hmm. Saan ba? Tara mo muna yun. Hindi mo na ma-open. Na-order pa ba ng ganyan? Na ano? Ng ano? Kasi yung pagkakalin ko sa ano. Kasi yung budget mo. Bagad, huwag yan sa Bicol, walang problema eh. Doon na lang i-address ko. Doon naka-ano. Ang tagal dun eh. Dito na lang kaya. Tingnan mo, tingnan mo kung ilang days. Kasi Ano ito ilagay? uno pa lang naman ngayon eh. Yan na, yan na. Yan yun. Ito yung pangit eh. Hindi naman mo. Ito yung pangit. Iputang mo paano yan ilalagay. Ito, hindi mo yun nilalagay yung ano, yung GoPro mo. Walang ganyan. Kasi uno pa lang naman. Uno pa Tinanggal lang. mo yung ganito. Wala naman yun eh. Meron Ito yun, yan. ito yun. Lahat ng in-order meron. Ito nga yun. Ito naman ito dito. Oh, nalagay mo na bakit? Ilak mo. Okay. 11 Isang press lang, viewers. isang Hello. press. Pindutin mo lang. Pindot pa. Dalawang GoPro ang gagamitin natin para makabawi tayo sa vlog. Eh, sure ka. English. Tapos yung cellphone na bago kong kuha ay pwede na rin siyang gamitin pang vlog. Malinaw na rin siya. Hindi, sobrang linaw talaga niya. Anong date ba ngayon? Uno. Labor Day pala. Labor Day ngayon. O yun. Labor Day ngayon. Holiday. Double pay. Ano oras pa ka? 11:36. Tapos yung kagandahan nitong cellphone na to na kinuha ko ay, alimbawa, magpipicture ako na ano, may naggagawa ko ng thumbnail, tapos may photo bomber na kasama na gusto mong tanggalin. Mabilis lang siyang editin niya. Natatanggal yung ano, yung alimbawa may tao kang gustong tanggalin, natatanggal talaga, nabubura. Anong standard? Ang nagkaganda nitong cellphone na kinuha ko. Naka-standard ba yun? Ito, saan ba makikita? Alam memory card yun, hindi yan mabubuksan. Magkano pa ito? 14 viewers. Naka-ano ba yan? Iba ata yung settings nito eh. 1080. Iba ata settings ng 9. Ha? Iba yung settings ng 9. Sabi nila. Kasi sila nga. Ganyan yung record yan eh. Meron ba? Meron. Magpunta dito pa kayong parade. Pero maganda iba yung settings ng nito eh. Kumbaga, hindi siya pagbabasyan dito. Wait lang, try ko. Try kong ikuha tapos paano yun i-review. I-edit. Bakit malabo? Feeling ko lang malabo. Baka sa ano settings. Okay.
Alin ba dito? Tingnan mo nga. Alin dito? Okay. Wait lang. Naka-basic. Basic. Ay, iba pala. Yung, ano nga to? Hero, ano to? Hero Team. Hero 10 ito. Yun. Walang basic. Slow mo activity, standard lang. Oh, standard. Okay. Okay na? Wait lang. Settings pa. Kasi ko ng video kasi matulad nung nakaraan. Vlog na ako ng vlog. Pagdating doon sa cellphone, di naman nabasa. Naka 60 na. Kakantok yung gamot na iniinom ko eh. Siyempre, yun yan. Kasi itong ano, remote, paano siya gamitin? Wait lang. May remote pa siya. 160. Sharpness. Naka-medium ang sharpness. Dami ko ng charger. Color. Flat lang, tsaka natural. Bakit? Search mo kaya YouTube. Ako. 10 viewers, hello po. Wait lang, tingnan mo, Papa. Pag naka-flat, ganyan ang kuha. Wait lang. Pag GoPro, ganyan. GoPro lang. Hindi ko alam eh. Okay. Wala tayo ah. Saan mo sila? Comment po kayo para magkwentuhan tayo. At pakasitap nitong ano, pakasitap nitong GoPro. Yung gamit naman na dadalhin ko ayusin namin. Okay na? Dito nagalaw. Hindi. Ito nga. Sige. Hindi naman niya kumukuha. Yan. Pag nagpula. Hello. Parang mas maganda siya. Hello po sa inyo. Mapula siya na. Pagtabihin mo yung camera. No? Pagtabihin mo. Yung kuha nila. Alin ba yung malinaw? Updated version na yan. Kasi malinaw, no? Okay. Paano ba yung i-ano? Paano i... Panoorin? Oo. Ay, wait lang. Panoorin. Paano panoorin? Diyan, sa gilid. Dito, pindutin mo. Patayin mo muna siya. Wait lang. Stabilizer. Okay. Ano? Patayin mo muna. Patay na ba? Patay mo. Power off. Hindi ko alam. Hmm. Watch mo lang ano pa. Kakalagay lang. Ang titestingin natin dito kung paano ma-edit.
Kung kahit tulad nung nakaraan baga, napagsalpak natin sa ano, hindi naman na-edit. Kaya sabon. Umutot pa siya. 8 viewers, hello! At siyempre, maraming salamat sa 60 na nag-thumbs up. Ano, umiiyak yung anak nila kasi may sakit. May sinat. Sobrang init kasi ng panahon. Okay na yun. Damihan mo kasi lalagay natin dyan, oh. Wait lang. Paano ba Try to? natin na i-edit. Ito, saan ba ang on and off nito? Try nga natin. Lobot ata yan. Yan mo lang. 42% eh. Kaya, Diyan na ito yung lipat, eh. paano ang camera mode nito? Huwag na, gamitin yung remote na yan. Hindi, try mo lang ano. Paano ba to? Yung camera mode. Paano i-camera mo ulit? Pinutin ulit. Ayan. Wait lang. Bakit Dito. na power off? Pindot mo kung i-edit lang gusto. Ganyan lang. Saan sa ng pindot? Akala ko ano Hindi, lang press. ano lang press. Ganyan o. Patay yan. Yun lang. Sorry naman. Masisira yung switch button yan. Paano yun ano nakakamera sa ano? Ito kasi, pag binoy mo camera automatic. Kung magtitingin ka sa mga settings niya, dito ka naman bubuhay. Sige, try mo. Tapos pag binoy mo dito, dito mo rin yung papatayin, long press yun. Ah, Hindi mo siya mapapatay dito. Mo dyan makikita yung mga settings niya. ano ang settings nito? Kung pati na ito, hindi na marunong. Kontakin ka natin si ano, si Kuya ano, si Sir Vince Bot. Kunti na lang yung ano ko eh, papagawasan ako ng sticker. Kunti na lang yung sticker ko. Kasi, Saan ang pairing mode nito? yun sa parang nakakita namin humingi ng ano natin, may sticker. Mag-ano, wag kang magpa-ano ka ano tayo, Ano. photoshoot. Para Di. magpaano ka ano. Paano yun? Ako na lang. Para mabilis. Camera in pairing. Kung para kontakin sa ano, Saan ang settings nito? magbayad na lang tayo. Kasi ito binigay lang to eh. Binigay lang ito ni Sir Vince Bot. Bala ko magpagawa pa sa kanya bago ko umuwi. Hindi, prepare. Paano yan? Nine viewers, hello. Ilang percent na lang ba to? 49%. Parang ito kasi remote, alam ko pang ano yan. Like malayo. Pwede mo siyang
Patayin. Hindi naman nga, alos di naman magagamit niya ng gustong remote na yan eh. Kasi yung GoPro, paano kung naposisyonan ng GoPro ay bilad, hindi siya pwedeng mabilad. At kailan siya pwedeng steady na matagal kasi na ano, kumbaga, Try mo, ay ano, kapag aralan mo na natin, medyo mahirap eh. kaya on off lang na yun siya. Hindi pwedeng remotein. Na nang titestingin dito, ikukuha natin siya ng video tapos itatry natin i-edit. Yan ang gusto kong nangyari. Ilagay mo na muna natin. Okay na. Para kahit sa paano. Ganyan, nakaganyan yun eh. Kailangan nating bumawi pag uwi para may panghulog tayo sa cellphone. At siyempre, dun sa ano, gagastusin sa'yo. Dalhin mo yung ano, kunin mo yung bag ni Bebe na ano, may isa pang temper, dalhin mo. Huwag na. Uwi na muna ako dito sa pag-mangyayin. Paano pag doon pa lang sa bus nalaglag mo? Ay, di yan. At least may ano pa. Hindi yan mangyayari kasi maingat tayo. At gano'n na. Thank you kay Maria J. Hello po. Hello. Among name na Mrs. mo, sabi ni Maria J. Maria J. My name is Oh. Ami. A-M-Y. A-M-Y. Ami. Ami. Hello ka sa kanila mo. Hello. Mag-comment para kwentuhan tayo. Oh, comment daw po kayo, kwentuhan. Gusto nilang malaman tungkol sa akin. Ano, dito rin natin yung video. Ano yung ilagay mo dito? I-edit ito. Habang nagkukwentuhan tayo. Katang mo dyan. Dito? Huwag dyan, delikado naman yung pinatungan mo. Dito na lang sa Ikaw baba. na mismo nagsabi na malaglag, ikaw yung maglalaglag. Sa baba, mga karton. Parang tinitas-tas. May nag-comment mo pa. Hi, Ami. Hello po. AMY po. Tama ba? AMY. Hindi AN. Ano lang? AM. AMY. Hello po. Natay ko lang yan. Ah. Hello po. Hello po kayo. Ano ka? Oh, may allergy ka ba? Kung naamoy. May allergy ka ba? Dati nung ano, naamoy niya na yung ano eh. Yung pabango ko. Ah, Hello. uy, hi Ami. Maria J. Parang Maria J. Taga saan po kayo? Parang, ano ko yan? Narinig ko na ba yun? Wala. Wala talaga. Bakit sa kamay ko? Tama yun eh. Wala talaga no. Ang bango eh. Wala eh. Ang hirap pag wala rin naamoy. Hindi mo alam kung panis na yung kinakain. Kaya matatagalan pa siya dito kasi Yung ano, ayun o. Yung Yeah. bago. yun nga, kung maghintay pa ng ilang ano, tapos yung ilong niya yung operahan, tapos sunod yung tinga. California, pero may bahay kami sa UPS 4 na walang nakatira. Oh, dun sa Paranaque po. Di ba, yung PS4 doon ka nagtitinda ng gulay. Oo. Dun po sa UPS sa may Paranaque. Kasi ano yun, may bins doon, UPS 4 Village. Sa California po pala sa Oo. Ma'am Maria. Ilo po kayo dyan sa ano, UPS. California. UPS yun yung pinag-ano mo ng gulay sa tito mo. Landscape yun. Landscape. Landscape area. Alam nila yun. Pero Yes, sa subdivision. Oo. Doon po kami naglalaro eh. Hindi kami naglalaro ng basketball. ayun yung court na yun. Na yun, sa UPS yun. Ayun yung bag na yun. Para Mahigpit na ngayon doon eh. Dati, ano lang, ngayon nag-iiwan na ng ID.
Ano kung bakit nangyari? Ano Ay ba baka ito? ano, oh, Baka may nagkagulo siguro din sa ano. baka Support. ano, baka kunwari magbabasketball yun. Kaya, Iwan ko. Kasi paglaro namin, nag-iwan ng mga ID tapos naglagbot. wala na daw ano, walang nakatira daw. Hmm. So, sa California po lang po siguro sila lahat. Baka may kilala si Uncle na gustong bumili ng bahay. Mahal yun. Tanungin ko po. Tanong ako. Nagtatanong po siya Ah. kung mayroon. Maganda dun, tahimik dun eh. Mas mahirap dun magpa-schedule ng basketball. Kasi Mahigpit ang ano. hindi naman sa ganun kasi ano yun eh. Pag maglaro yung mga homeowners, Oo, syempre para. yun ang priority. Kaya kami pag naglalaro doon, schedule na, hindi, ano yun, kasi kilala yung Leslie dun eh. Dun sa, yung company na Leslie, kilala dun. every Monday, yung schedule ng mga taga Leslie dun. Try po namin maghanap. Kaso baka po Di tanongin kasi dito. Kung may ano. ano po, siguro sabi. Sige na. Siguro magtanong tayo kung ilan, magkano po. Yung Magkano po yung binta nyo? para ano daw? Magbibigay daw siya ng Commission. Pero ano po, yung ano yun, yung pricing niya po, kahit Pero ano, mahal sa hindi, commission yun eh. hindi kahit hindi naka-breakdown talagang yung halimbawa ko, ilang M. California. Saka na yung bag mo na yun. Ayun ba? Ayun mga damit, ayun. Itong brown? Yung baba mo. Yung mga gamit na din na kailangan, di naman nagagamit nito. Huwag ko. Ano po yan, madam? Cash? Wala. Instant? Baka kumili. Tatry lang naman natin. Mainit na. Tatanggalin mo yung case. Wala na si Ma'am Maria Jane. Ano po yun, ma'am? Installment? Siyempre, cash yun. Sa 8M. 8M or pwede ka usapin kapatid ko for discount. Sige po, tatry po namin mag-ano. I-chat ko yung tito ko kasi uwi na ako eh. Pero siguro ma'am kung magtatanong lang po o kahit i-post po sa Hindi, social bawal yun media eh. po. Bawal yun ito. Hindi kasi pag nagbebenta, pwede naman ulit i-post. Hindi, kung may kakilala lang si ang tito. Ako may gawin lang. Oo. Malaki ang lupa, 322 square meters. Mhm. Tatry po namin maghanap ng ano po. Hindi, maganda kasi yung position dun. Tapos ang kagandahan dun sa Paranaque ay di nababaha. Di nababaha Kasi dun. ang subdivision, pag mahigpit ang guard, maganda. 8M, sige po, try po namin. May isa pang viewers na ano eh. Taga dun din sa village na yun. Dun sa UPS 4. Tapos, Na dating may bahay din sa loob nun. Tapos parang binita na rin ang kanila. bakit? Nasa ibang bansa na rin. Sana makagagagad. Lupa sa kuko. Title is in and updated ang tax. Opo. Pero magtatanong-tanong lang po kami, madam, kung meron. O kaya, pero siguro mas madali ata pag inan na sa social media. Pag inan, pinost. Bawal na.
Binibenta na yun. Bakit na yan? Binigay. Kasi hindi ako kapasya sa akin. Bigay na natin. Kapit. Tama ka, hindi bumabaha. Kung maganda daw doon. Maganda din. Mataas yun, yun sa Paranaque. Tagal kong tumira dyan. Nasa... Hindi ko mo bumabaha. Hindi. Hindi. Hindi rin. Hindi rin binabaha. May binabaha naman dun banda dun sa ano. Dun sa tinirahan ko dun sa may Sampaguita. Kasi mababa rin banda eh. May medyo pabuloso. Tapos mag-iwan ka rin ng damit ng mga damit ko. Ganyan. Kaya susuotin mo, kung magsimba-simba ka. Kahit dalawa lang. Mahirap lang maglaba-laba. Wait lang muna, ayos ko pa. Iya, ano ko na to. Tabi mo muna nga dito. Ay, ano. Ito na siguro ng bahay na yun. 8M eh. Kung may pera lang. Pag may pera na, mas matahimik ang buhay. Ito, natumulat ako. Pantalon, oh, ganun ganun. Tapos ito, iuwi mo na ito sa bahay. Hindi ako nagkaroon ng baby. Dala natin yan. Ano nga din ako mga lang. Kaya Hindi, kay baby kasi ito. mayroon ako na kung mag-ibig na papunta natin. Hanggang may lakad. Kasi ang ingat kasi dito. Yan sa Bicol, umuulan-ulan. May low pressure eh. Yung mga manok daw na sisi, wala na eh. Patay na yung sisi. Kasi po na. Yan na iba na yun. Yun pa, papa. Sa bag na yun eh, sa pink. Nandiyan sa kanila. Oh. Sa kanila. Yung pink lang. Ay. Alin yung pambahay mo? Yan, lahat mo na sa ipak. Alin ko pang isa? Kunti lang nagamit yung... Gagamitin ko na lang. Ito. Ano dito? Ano? Isa. Yan. Ano na lang. Kasi yung mga dato na gamit mo yun. Lukutin na lang yun para magkasya. Ayun. Oh. Prepare na sa ano. Oh. Sino yan? Miss Fitness Suave Official. Mr. Fitness. Mr. Fitness, hello po. Uwi talaga ng dito. Ako lang po. Pero hindi pa ngayon. Sa ano ko, baka birthday ko.
hindi na ganun. Piniprepare lang yung dadalhin ko. Yung short mo isang ganun. Ano yan? Ano yung isa sa Ay, ano lang yan. Ibabaw lang yung shoot. Saan mo bang gamit? Ayun na, totoo. Ito. Hindi yan, hindi pa kapatid. Ano ba ito? Ito. Ay, ibabaw mo lang yan. Para po kung malamig. Hindi naman maganda. Sabi yung jacket ako. Ano yung jacket natin? Yung sinuot ko. Ay, sorry po. Naantok na. Okay na, short. So, Lalagyan yung ko. una pang bahay na. Kapag po nawala ang simbahan, dito. Short mo. Ano lang ka? Advance happy birthday, Lods. I-love mo pag wala sa project. Hmm? Advance happy birthday daw. Tapos i-love pag wala ka sa project. Mahina nga po talaga. Kaya di talaga umabot yung ano ko. Naka 75. 75 lang yung inabot. Kaya pala, umabot ng 100. Dapat lagpas 100 kasi babawasan pa yun ng tax. Kung 100 sakto, wala rin kasi pagbawas ng tax, siguro na. Dapat mga 120. 120 ganyan. Kaya naka ano lang ako, 75 bata yun. Eh, cut off na ngayon eh. Kaya wala. Wala tayong sasawa rin sa May. Bilang yun. Bawi na lang patuloy. Ano pa? Ito. Mama, dun, balik ka muna dun. Ito. Hindi mo ito gagamitin? May short ka ba ako dito? Pwede naman sana akong sumakay na ngayon. Kaso yun nga. Siyempre dito muna ako. Kasi sa Asiti yung ano ko yung birthday. Pintayin ko na lang. Okay, na lang muna po. Kahit walang handa. At least dito po ako sa kanila. Yung red, ito sa akin itong yung alam mo yung kung yung sa akin yung Ano pa? Yung mga short na bago kong bili. Kumuha ko. Saan na yung iba? may labangan dapat tayong isa. Dito pa lang. Alin, Ito pa lang nakalagay dito. Ito suot ko. may labahan doon. Ginamit ko. Ay, nasa ano? Bag ko. Dadalhin mo yung bag na yun. Hindi naman to sa akin. Yes, sir. Ito na, ulit mo din ito. Ito pa. Isa din. Nabunod. Bagay na ito pa rin. Isa di ate ka ni Makati? Ano ba di ate? Wala ko lang ate? Okay, Jason? Di. Oh, ano? Di ko isa. Wala ko na nagagalit sa akin. Nakatulog lang naman. Ate, sabi ko sa asawa ko, parang Jason, uuwi ka na ba? Nagpiprepare pa lang. Sa ano po, siguro sa A8, Maki Gonzales sa 8 ata, uwi siya. Hindi ka na bababalik. Ano, hindi ko mabasa. Kay tito mo, June, bait ng mag-asawa sa'yo. Ayun, hindi ka na bababalik. Nagpaalam na po siya kahapon. Makigan sa Alasilo po. Sa ano pa po ako uwi? Sa 8 siguro. Kasi 7 yung ano ko yung birthday ko. Iwan mo na lang iba mong damit para pagbalik mo. Pansit bato na lang laman ng bag mo. Nagpaalam na rin po ako kay tito. Saka kay tita. Pagdating mo naman doon, alam naman niya, ng tito niya na ano. Mr. Fitness. Saan po kayo? Dito po kayo sa Maynila.
Pwede ko kayong dala ng ano, pansit bato pagbalik. Nagpapadala nga ni sir. Ay, Sino? pagka nag-order ka na ko. May nag-order nga, magdala daw ako ng pansit bato. Kulabahan ko. Lagyan ko yung kalendar. Hmm? Ay, Dubai pala sa Ay, Dubai. Dubai. Oo. Kala ko dito kayo sa Maynila. Pwede ko sana kayong dala ng pansit bato. Pag uwi niya raw. Sige po. Ngayon, Pag tayo uwi niyo. Eh, pwede rin kayo kung ano umuwi kayo dito sa ano, sa Pilipinas. Kahit nasa Bicol lang, pwede rin kayong ano, padalon sa GNP. Masiram, paano, pansit bato. Masiram. Ito, uwi ko na rin ito. Ito, sa ibabaw mo, parang pag nilamig ako. nilamig. Parang ngayon na ako sasakay ah. Kaya nagkaya ko ngayon. Ha? Hindi na. Makalagnatin ka sa daanan. May ano ka pa naman. Gagamot ka pa naman. Kasi mo, Okay. So, from viewers ako. lakasan mo yung voice mo. So, word from daw siya, viewers siya. Mabuti nga po at na ano, napasama din. Listen, listen, Ha? Diyan, listen kami. pag natin. Tapos ito, And then, ay my God, ano? yung sapatos ko. Ano yun? Ibibitbitin mo lang yun. Hindi mo pwedeng ibitang sa bago. O yan, amo yan ibitang mo sa bago. Alin? Sapatos mo. May karton eh. Tingnan mo kung kasi yung box. Suotin mo na lang. Init mo. Ito ako sa the box. Napi. Kaya ba yun? Nalilipit na yun. Ito lang. Kaso parang kalaging pagbigo na nakasapatos. Malawit. Uuwi na yung mga artista. Pauwi na ang mga Mga artistahin artistahin namin. namin. Hindi mo napit. Mayuyupi yan. Baklas eh. Mga baklas yan. For the first time, nakabili tayo ng ano, Kumali ka din mo ang camera. pang basketball. Murahin lang naman. Mura lang naman ito. Attend ka siguro sa kasal ni Pula. Ah. Attend ka siguro kasal ni Pula. Kaya ang kasal Pula. niya. Hindi ko po yun alam ah. Hindi niya po alam. May kapatid niya hindi Sino, niya alam. sino sabi? Sino ba asawa ni Pula? Sino sabi? Si Mr. Fitness. Hindi ko po alam. Attend ka siguro kasal ni Pula. Kasal na pula. Hindi po namin alam. Sino ba asawa niya? Ay, patingin mo kay ano, Mr. Fitness Robert. Yung ano, naka ano, ngayon lang po siya nakatingin ng ano, ng sapatos. Sapatos. Panlaro. Ano daw? Kailan daw operation ko? Wala pa pong ano, wala pa pong update yung ano, PGH. Naghintay pa po kami ng text. Ng PGH po. Ano? Baka thumbnail lang yun pala. Baka Hindi po. ko po alam kung ano. Yung ano lang. Ano ito ma? Tetma daw ang shoes mo, Lods. Panglaro to, pang basketball. Mumurahin lang po yun. Para paglaro.
Ano yun, 2-in-1 na po. Pang laro tsaka pang ano din. Di ba kapatid mo si Pula? Opo, kuya ko siya. Sumunod ako kay Pula. Bibigay sa'yo. Bibit-bitin ko na lang talaga yung sapatos. Dito mo na lang yung sapatos. Tapos kalimutan mo sa bus. Ayan. Tapos yung GoPro na isa, dito sa bag. Lahat ng gamit mo sa bag. Itong bag na to, ipasok mo yan dito para isang bit-bit lang. Ito. Yung bag na yan na maliit, ito. Ay, yung susi. Susi ng motor. Ito, papasok mo yan dito. Hindi. Dito na yan. Kung ang pin pang white, pag wala ka ng school lang, kailangan ang pin. Kaya medyo ano ba po? Pagilid mo na, ikat mo na yan. Wala nang ibang ano. Nalagay dyan. Di ako pwede Ay, sorry po. Sorry. Laki ng views ni Kusina Girl. O nga po. Bibigay sa'yo. Wala, nalagay dito. Ito. Paano yun? Dito yung nakalagay kasi. Sa taas. Paano to? Ay, sa ilalim. Paano to? Sarado Sa po. bag? Oo. Nakapagumulan? Bag mo ko yan. Dito yung sa ilalim mo kapag. May ano yan. Ano yung slipper. Tapos yan. Ngayon ko lang ito nakita. Oo, mata ko. Lahat na yung boxer ko dito. Ilang po. Ilang. Kuha mo yung kulay black dito. Basa ka ang basa. Nakunta. Ano daw? Para ako kinukuha mo yung liwanag. Ano yung estudyante pa yun? Yung. Kusina work? Hindi ko alam. Ay, hindi mo pa siya kilala. Nakita ko lang sa ano. Akala ko ano, kilala niyo na. Nakita ko lang sa vlog. Hindi ko pa siya namit sa person. Akala ko kilala niyo. Sino? Kasi, Kilala niyo. Para pagdating ng araw ng pag-alis, ready na. Bubuhatin na lang. laki naman tayo ng kaya likit-likit lang naman tayo. Medyo na ano. At try ko yung kuha nitong camera ko sa. Thank you pa rin kay Kuya Jojo. Mm. Thank you po Kuya Jojo. Sa GoPro. Lahat ng view, lahat ng sponsor. Pasalamat ka mo. Siyempre, habang po tayo Sa lahat. magpapasalamat dyan. At sana, Lalo kay Miss NYC. Miss NYC po, kay kay Mr. Secret, kay Kuya Obet, kay Ma'am, ano po? Wait lang. Lahat mo na lang sila kasi baka di ka na Ma'am Eva, Hmm. Kuya Jojo, ano pa ba? Lahat din, pati kayo po mga viewers. Siyempre sila din yung dahilan kung bakit Mr. Sikul. sumasahod. At syempre, habang buhay din namin, kapasalamat po ng
makatulong. At pasensya na po kayo kung medyo pagdating sa vlog ay medyo na ano pa ako. Nangangapa. Pag sa vlog at pag sa live, kwentuhan, ayos lang po ako. Sino yun? Wait lang po. Si ma'am. Ma. Ma. Sabi ka gani, ate ma, iuno so mga credential ni kuya. So uno. Sir, si kuya. Kasi, Okay na siya. Yan, sinubukan ko yung kuha ng GoPro na Hero 9. Nabigay ni kay Jojo. alin ma pinasa ma? Okay na. At ano na lang. Tama na ba ga ate? Magkumalpit siya ate. Pwede na siyang gamitin. Bibigay siya. Ako na ba ga? Ay, lugar. Lugar ma. Mama sa address ma. Dami na address. Ma, ito, masam to, ma. Ba't may sobra? Ma, ma, ito. Ibalik mo baka doon yan sa isang ano, sa isang box na nalaglag. Oh, shit. Address yun eh. Bigyan ko ng Santos dito. Kunti lang talaga yung wala natin doon. Hindi natin na-expect kung natin yung namin. Kunti lang. Dakol pala. Pinakuli mo nga lady na ba? Isan ko kasi sobrang init pa to. Aray ko. Mag-charge pala ako ng mga battery. Ngayon, yan, saksakan. Kasi may nakita kong charger. Saksak mo lang. Sumasakit ng ano ko. Binunutan ng ngipin ah. Kulang. Ano yung medyas mo? Ito oh. Yung ano mo dyan? Ito Medyas. dalawa yung medyas. Ano nilagay yung isa? Dalawang pair yung kalaki eh. Ito yung isang yung Kulang itong battery ko. ayun. Bakit? Ano? Ano yun? Baka naiwanan ko. Yung battery? Original? Oo. Yung original mismo? Hindi ka naman nag-iiwan ng battery eh. Mula ba din sa baba? Diyan oh, may battery pala dyan. Wala, tinanggal ko nga eh. Wala.
Ito, sira ito eh. Wala. Ano? Bebe, maghanap ka nga ng ano, ganito oh, na battery. Ito na. Doon. Ayan na. Akin na yung bag ni Bebe. Nandun yung ilaw mo. Baka makalimutan. Ano yung bag? Yan, yung pink. Lahat ng gamit ko. Galing ko na. Papaw. Masakit talaga. Ba't basag na to? Ayan. Saan? Mama, nakatamay Ay, ko sa kanila. Parang gusto ko na tuloy sumakay. Naka-prepare na. Ay, search muna ako, mama. Parang gusto ko na sumakay. Aba, bukas. Bukas na lang? Hindi sa likod, bukas ang ano. Oh. May buhay mo nga. Dito. Yun na. Pumutan mo na, nalubat mo. Buksan mo yung cellphone mo isa. Ah. Shoutout pa rin Jason. Ingat sa biyahe. Pabalik sa Bicol. Sabi ni Robin James. Ay, hello po. Cueva. Hello po. Hello po. Sino? Sino yan? Yan ba yun? Sana, Ah. sana naman na. Hello po. Kumusta po kayo? Watch out sana next challenge ni Idol Japper kasama. Kasama ka na. Ewan ko lang po. Madami pang Ah. bigas na isasain si parang Jason para makasama niya. Isa ka, ano, may mga nauna sa atin na Madaming bagay. ano, madaming kanin kakainin pa. Ito. Ilan ba yung... Ilan ba binigay ko sa'yo? Yan pa lang. Oo. May isang pair pa yan. Ilan ba itong binili ko na ano? Tatlo yan. Mahal niyan. Burlington. Dito ko na lang sa labas. Dito mo sa bag mo para madaling maduko. Magkakalat ka pa niyan. May Ma! nababasa. Ano daw? Bukas mo. Basahan mo nga anak. Hindi ko nababasa. Bubuksan mo na ba tindahan mo? Hindi pa po. Kasi di ko po yan mababantayan. Kasi gawa nga ng... Doon ako... Baka doon ako mag-stay sa bato eh. Doon sa site. Doon sa Pabay Project. Tapos uwi-uwi lang ako doon sa... Ano, doon sa bahay nila para tingnan ko rin doon si Biyanan at saka yung mga alaga rin namin doon. Ang hirap mag-ano doon. Kanina pagkagising ko, alas 5. Nagising ako dun sa ano, sa pagbukas ko ng cellphone, yung mga post ng taga doon sa amin. Ang daming ano, pinapasok na tindahan. Yung pumapasok pati doon sa mga tindahan, iisa lang sila. Isang Oo. grupo lang sila. Kasi yung motor Ilang na tindahan ginagamit ang eh. pinasok nila, iisa lang sila nakita sa CCTV. Sa isang gabi nakadaming pinasok eh. Kaya yun nga gusto ko na rin pinasok. umuwi. Gusto ko umuwi eh. Kasi Sabi baka niyo, ano, nakakatakot din mag-ano ng tindahan. baka mawala yung rep doon. Hindi niniisip namin eh kung nag-iwan kami ng tinda doon. Kaya nga umalis kami, pinaubos muna namin yung ano, mga paninda. Tapos yung Kasi iba, iniwan namin dun sa kapitbahay na magtitinda rin. Ang ano ko doon, iniisip ko doon, yung mag-isa lang din si Papa, stroke pa. Baka nakawin yung wheelchair. Baka nakawin yung wifi doon. Hindi yung wifi, baka May wifi kami nakawin doon, yung wifi, yung yung piso wifi. bendo. Bindo. Kaya isa rin yung kaya pinapauwi niya na ako eh.
Hindi, ang inaano ko lang kasi, hindi naman kasi sa atin yung bendo. Hatian yun, hatian. Nilagay lang yan doon. Pag nawala yun, cargo pa din natin yun. Isa din sa iniisip ko yun. Kanina lang talaga, yun talaga ang mas naisip din natin. Mga naka-inmax pa, yung magnanakaw. Pag na ako, Mas grabe. bilis nilang matanggal yung padlock. Talaga, ano na sila, parang Siguro naka-ano, veterano na sa sila. isang gabi naka-apat na barangay yung pinunta nilang nanakaw, no, 3. Malupit. Yung nagnakaw na yon, yun yung nakita sa CCTV nung Yung nakaraan. yung kapitbahay natin na ano, Tindahan. Kasi iisa lang yung motor, tsaka 3 sila. Kita yun sa CCTV, kaso hindi lang masyadong clear. Salvacion Ventura. Pag nasa Bicol ka na, dalasan mo pag-vlog kay Rika Juan para makabawi agad. Diyos mo. Depende po kasi si Rika ay ano rin, busy sa pag-school eh. Pag nakita ko po, halimbawa may pagkataon daw yung pwede. Mahirap mag-vlog kasi Oo. nag-aaral. Kasi baka maistorbo rin natin yung pag-aaral nila eh. Tulad ni Chinchin na bihira din siyang makita sa vlog kasi nag-aaral, di ba nga? Nag-aaral. Kasi pagsabayin yung ano, kaya minsan nga, yung di ba yung mga vlog nila, si Chinjin magapa yung magapa yung mata niya doon. Kaya, hirap din nag-aaral kasi. Nagbakasyon nila. Pag hindi siya busy, opo, pag hindi siya busy, pwede yun. Pag pumunta lang sila ng site, hindi yan pwedeng pupunta. Ano pa? Mga gamit kong iba. Uwi na na. Hindi, sabi mo eh. Ito ko na yung damit namin. Pag-isahin ko na lang para ito maligpit. Humidikit sa damit eh. Pero pagbalik ko, itong mga damit na to, iiwan na to dun sa Bicol. Kunti na lang yung dadaling ko. Parang gusto ko si mama. Gusto mo si mama? Graven James, kuya ba? Ikaw lang ba uwing Bicol paring Jason kahit sino content mo doon? Sure ako, balik ang views mo. Opo, ako lang po, iwanan ko muna sila dito. Yun pa Kasi- yung naging usapan po namin kasi medyo ano po, Parang gusto ko kasi sa medyo mama. Parang makata yung manok. medyo tawag nito, nahihirapan din sa makakapusin po ng Tapos ka ng budget. kahit meron pong mga tumutulong hindi naman pwede po kaming umasa sa nahihiya din po kami ng parating ganito na binibigyan na kaya Ayuda. nahihiya Hindi din rin po kami sanay sa ganyan. gusto din po talaga namin yung Kaya nga nag-extra ako eh. Kaso di sapat. Di sapat yung extra lang. Meron to pa. May trabaho nga may trabaho naman sa akin na nag-offer. Marami. Kaso di natin pwedeng tanggapin. Gawa nga ng yun, pang full time yun na trabaho. Hindi yung extra lang. Ikakaya naman kung bibigla tayong aalis. Yun, bad record yun. Kaya ako nang nagkaka-bad record. Good decision pa rin, Jason, sabi ni Raven James. Para sa pamilya mo. Opo. nag-usap na din po kami talaga ng kung tatanggapin Barbie niya ba awards na lang. o tatanggapin niya ba o hindi. Kung Sa akin, oo. Bala ko sana, oo. Kaya ko yung trabaho kaso. nahihiya din po. Nahiya kami sa mga sponsor at tumutulong. Hindi tayo bumalik din sa site. Madami na din po kasi yung tulong din talagang nakuha namin. Kung iisipin talaga, yung trabaho na yun is for lifetime na. Talagang hanggang makapag-college tong anak namin, hanggang kaya-kaya. Kasi po, madami na din kaming natanggap na tulong. Nakakahiya na po. Kailangan bumalik. Ano ba yung pwedeng ilagay? Ano ba? Kaya pang sumakay ngayon ah.
12:34. Ako? Ay, ang ano naman doon is, ay bebe, Hindi, joke lang. Hindi pa ako sasakay ngayon. Basta 8. Sure yun. 8 o 9 ganyan. Pag gusto ko rin sila makasama nga na mag-birthday ka dito kahit walang sa ano. handa. Balot ko ng ano, GoPro ito na. Dito. Plastic mo pa din. Kaya nga. I-plastic mo muna bago mo ipasok dyan. Hindi, ganito yun. O baon mo. Ano yan? 2 pesos. Sa bag. Kahit 2 pesos lang yan. 2 pesos. Pag na-lipon yan. Dinidili ang cellphone ko. Bakit ganyan? Huwag mo pa pagpapalitin ng ano to. Nahihirapan mo. What? Sino ba nagpapalit? Ito po po ito. Baka hindi yan. Yan ba yun? Ayun yan. Ito yung bag binigay sa akin. Kasi hindi ko alam kung paano gamitin ko. Bali yung bit-bit ko na bag. Asa ka na lang yan mo? Paano ba ito gamitin? Backpack ba yan? Oo. Backpack ata ito. Bye viewers, hello. Mama. Wait lang, tatry natin. Ay, backpack nga. Ganyan yan ah. Wow, backpack nga. Ayun nga. Kaya pwedeng dalhin. Pwede i-backpack. Pwedeng. Pwedeng. Bitbitin ng ganyan. Okay. Ping, ping, Oh. ping, ping. Ping, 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 ping. Ping, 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 ping. Ping, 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 ping. Pero pagkatapos ng opera ni Mrs., abangan nyo mas malapit yung vlog na gagawin ko. Kaso wag muna ngayon. Pagkatapos na lang, pag wala na akong gagastusan ng gusto, may naisip na akong content na maganda rin. Abangan kung ano yun. Basta makikita nyo na lang yun. Pag tapos na yung gastusan kay Mrs. Pinag-usapan na rin namin yan. Gagawa rin ako ng content na kumbaga original ko na original na content. Five hours, 55 views. Nag-ayos na tayo? Dito, yung upload ko kanina. 5 hours. Okay lang yun. Bawi na lang. Bawi na lang. Next live na lang. Next live, bago next live. Nagsimula sa siling na masulyap-sulyap ang asin sa'yo. Nang minsan, ipinabitin. Kamusta ka na ba? Hello, magandang umaga. Kung masyadong magpupuyat pa. Ayan lang daman. Santa ka na. No. Wait, ang hiling ko lang naman katutunguan. Matutungo ka. Itong naramdaman. Sana naman ay mapabigyan na kalit. Iwag ng puso ko'y sa'yo lang. Ako'y nauulo sa'yo. Ano sa'yo sa'yo?
Tama na, pahinga. Huwag kang masyadong magpupuyat pa. Pause. Inaantok tuloy ako. Mga panlakad. Tumitingin ako dun sa ano, channel ko. Bumaba nga. Yung views. Naka-comment. Tumitingin ako. It's okay. Ayan mo, babawi naman sa balik. Sabi na lang. Ang importante, kasama ko kayo. Ganun mo. Ganun yun. Yun ang importante doon. Banana. Di ba, baby? At Kahit sana, mababa, kasama ko kayo. Sana na At sana naman na. dapat ang daming-damit dito. Pati mga sa ano. Kaya yun, nagpaalam mo kay Tito. Sabi nga sa kanina, ay kahapon, doon mo lang sa kanila pahinga. Inaisip ko, malapit na akong umuwi ng Bicol. Kaya Kakaya din. kasaya din mag-upo-upo lang ako doon. Tapos, Ayun, paupo doon. so hindi lang yun, uwi na ako ng Bicol. O ilang araw ko na lang silang kasama. Kaya, makabunot sa akin. Kaya, medyo masakit Lumino talaga. pa. Oh, anesthesia. sabi mo, Papa, wala ikaw feelings. Hmm. Wala na ano. Kaya umuwi ako dito kasi ilang araw na lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Alas 1 week na lang nakasama ko sila. Tapos kung matagal pa yung ano sa PGH, 2 buwan na magkakahiwalay Sana kami. hindi. Hmm. Sana At hindi. kung hintayin natin yun na ganun, ubos yung pera. Ubus. Yung panggastos doon. Ubos. Hindi naman tayo masyadong nabubura sa At budget. yung mga bigay ng sponsor, nabukasan na rin yun. Diyan sa kanya. Yung papunta namin nung nakaraan doon. Tapos, may bili-bili rin sa dito. Ganun po. Pero as long as kaya kong titigil, titigilin na lang. Nagbabaon tayo. Ano na tayo, di ba? Nag-search kasi tayo ng ano. Nakaraan. Kasi nga, bibihira lang tayo makakain. At yun. ng ganyan. Saka ito yung itong tinitira namin, sila yung may-ari dun sa ano, bahay na tinitira namin sa Bicol. Atin na. Okay na ba? Okay na ba ang lahat? Itatabi ko na to. Okay na ba ang lahat? Okay na yan. Okay, so, ipasok ko nga dito, bebe, yung ano, yung bag mo, hanapin mo na lang dito. Opo. Yes. Ito, ang tagal na nito. Kita ka na to. Siguro ano na to, 4 years na din. 4 years na walang laman. May laman naman yan, huwag mo sabihin walang laman. May ID nga eh. Yung PhilHealth. Dito na talaga yung mga ID ko. Ayusin mo pilit mo yan, yung kailangan sa Yung mga ano. national ID ko, ganyan. Wala namang iba dito, pure gold. Yung mga kailangan. Mama, meron ba yung mamang isang ganyan? Wala ko lang yung phone ko. Oh. Mama, Lenses ko to ah. Anak, Basa mo, basa. hindi ko maano yung layo niyan, hindi ko na nakita. Lapitan mo kasi. Bebe, pindutin mo nga bebe, talalakit ako. ano? Ano ito? Tama, decision mo, medyo kulang sa tao. Ngayon ang timpahuay dumadami kasi project niya sunod pabahan. Oh. Sa Sabi ni- Ventura. Ah. Ito si Benji Fernando. Hello po. Sir Benji. Matinan mo yung battery natin. Baka lobat na. Lobat na maan 27. na. Ay, ang tibay niya. Oh. Oo, matibay nga yan. Yan Wala pala na ang akong bagong kanyan din. Na ano? Wala. Lobat na lang. Hindi ka pa pwede magsiselfone. Ah, Ayan. Sige. sagarin natin yung live. Cut off na rin naman ngayon eh. Kwentuhan na lang. Bukas, yung upload bukas, panibago na. Oo, lang na yan. Panibago na. Sana
walang Para sa June na yun, yung ano bukas. pamilya, iniwan ng pamilya, wala na sa papa sa amin ng mundo. Kala ko nga, kaabot ng dollar ko kasi nung ano, yung pinakang malakas ko lang na-upload, yung sinundo ko sila nung sa ano eh. Yung sinalubong ko sila sa PTX, yun lang. Saka yung vlog ko kay ano, Shin, yung kasama namin ng live. Ayaw, Araw-araw may na-upload naman ako. Kasi mahina talaga yung ano, yung views. okay naman. Oo, okay naman. Okay lang yun, nak. Ano? Okay lang yun. Okay lang yun. Sa Ito, Parang matulog mo bakit nanananggal 75. para ka ba na $25 yung kulang. Hindi, 25. Kulang pa din. Hindi kulang ba yun kasi babawasan. Nabawasan pa din. Siguro next time. Ay, ito pala, oh. Dalhin mo, oh. In case mag... ano yan? Yan na lang to. Yung mga power bank, yung madadalhin ito o yung isa. Huwag lang power bank. Ano yan pa? Ayan. Ayan na yun. Saan ko ba nilagay? Ayan pa. Eh, may ano ba? Ayan dyan bigay mo. Yun. Gamutin mo yun. Bebe yung kalam mo. Ilan ba yung ganito? Sana. Dalawa lang. Tatlo yan eh. Binigay mo sa akin yung isa? Yung nakakaptan. Saan yung dalawa? Get viewers, hello. Ay, bibili nga ka yung stem ng bag mo. Stem na. Butas ko yung bag mo. Oh. Bilang ano na din to. Matagal din pala to. Eh, ano na nga pala sira na. Sira na yun. Pagatang daga yan. Ano? Ano yan. Pag nakatulog ka, kayang Oo, ano yan. lasin yun. Las-lasin lang. Mandurokot. Manduruko. Malas nila pag magising ako. Aray ko, pinasukan Hindi nila makukuha basta-basta yan. Papikitin muna nila yung mata ko. Bago nila maagaw yung bag ko. Ano gusto mo sumama sa akin sa Bicol? Gusto niyo raw sumama sa Bicol, mama? Pero parang mamamalas ako kung malas mo. Maano? Mamamalas. Mga malas. Bakit mo? Mamalas eh. Dapat di ba ako nang dapat? Tapos magkakasakit ka pag magkahiwalay kayo. Sana pala, matagal ang buhay ko, bebe. Oo. Umo! Parang gusto ko. Ang galing mo. Sa mama. Ayun, bubuhatin na lang yung gamit. Apa parang gusto ko sa mama. Nung makita yung mama ko. Hindi mahaba ang buhay ko, bebe. Sakay na kaya ako ngayon, ma. Gusto mo ba? Gusto nyo? Ayaw. 24 hours mo. Wala, kita ka. Mababiolation ka. 5 viewers, 6 viewers. Hindi mo lang ano tulog siguro yung mga viewers natin ngayon. Sobrang init. Sa labas. Kaya may sakit. At siyempre, shoutout sa 22 na nagtamsa. Hindi. So, sorry. Oh. Sana silang dalawa si artist. Kaya mabili yung pandali ng Sabi ay, maaal na sito. Tapos, pinagrang ako. Comment kayo, comment. Sarap din sila. Parang. Mag-massage ikaw kasi dapat. Nabili mo ang ano. Okay lang yan. Okay lang. Baksan. Kasi nabili. Nakakasilang.
Basahin mo na. Layo. Mauwi ka, Mauwi kang Bicol. Sabi ni Nico Martis. Binji Fernando. Opo, uwi pa ako ng Bicol. I-prepare ko lang po yung mga gamit ko. Pero hindi pa ngayon yung uwi ko. Pagkatapos ng birthday ko. Ayun, dalawang birthday mo. Ngayong May. Yun yung tunay. Maria Nicole. Yo, yo, yo. Kapatid ko. Kaburak ka ng... Yung kili-kili, may toothbrush. Yung ano di ba, buhok ng kili-kili. Bebe ko. Shout out mo sila dali. Shut up. Pagkita ka sa camera. Shout out ka sa kanila. Ano? Dali na. Kili-kili. Shout out ka sa kanila. Shut up. Maria Nicole. Maria Nicole. Tapos dito, Barbie. Rain, rain, go away. Go away. Para kung si ano. Lagi na ganyan yung ngipin. Ting, bang, bang, ting, ting, bang, bang, bang. Yung ocean. Tapos baka mo ng gamot. Kumain tayo. 11? 11 ata. 11. Yan. Every 6 hours. Ano? 8 hours. 8 hours. 6 viewers. Kakaanong to. Palamig tayo na dun sa SM na. Paano? Hirap matulog na. Kulat ka rin. Mas nakakaantok yung gantong init kaysa yung malamig ko. Hindi oh. Mas makakantog yung malamig. Hindi na, antok ako pag ganito kainit. Yung mga tutulog ako kung malamig. Mm. Bang, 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 yung money, bang, bang, bang. Your eyes are made of sunshine. Mag-drawing ka. Mag-drawing Mag-drawing ka ng kalabaw. Kalabasa. Mag-drawing daw ka, Papa Jason. Hindi, hanap ko ng pantalon mo. Doon sa baba, doon ba kasi taas ang mura box. Ang gamitin pa. Lala ko makapagawin nito. Naandog ako. Ano nga pangalan niya noon? Laro? Spin. Legit. Hmm? Spin na ba? Nagkakulay siya. Mabigat. Eh, piano na yan. Maray pa yan? Gati siya ko, no? Hmm? Sorry. Wala si Sony doon. Wala pa nga po siya, ano? Nag-ano pa? Paring Sunny person. Nag-ano kasi dun sa ano nila. Bahay nila. Hmm. Hindi ka naman isipin hanggang sa hindi. Wala na. Pero ngayon, meron pa sumasikip. Hindi ka napasukan na. Hindi. Nakapalinis ako. Bali yung binayaran ko rin sa sa ngipin ko. Hindi ko bunot ako 1,000. Tapos pinalinisan ko na yung ngipin ko 1,000. Tapos may pinapasta akong isa 800, bali 1,800. Ay, 2,800. Tapos kahapon nagpabunot ako 1,500. 3,800 plus 5.
4-3. 4-3 yung naubos ko sa ano, Pero at least, sa ngipin ko. At least wala na akong hinday na sakit. Tulad ng tatrabaho doon pag kumakain, pinapasukan yung butas. Kasi mga butas na yun eh. Ngipin ko na butas, kasi masakit. Kaya minsan nawawala ko sa ano, sa hulog ng trabaho. Tinatamad kasi hanggang dito sa ulo yung sakit eh. Ngayon okay na. Na red. Hindi ko yun. Yan ko yun. Red. 2 hours na tayong nakalive oh. pari na lang 24 sila. hours. Pasakop na sila. Wala na Tapos siya. 3 na lang, hindi pa 3. Baka nga isa na lang yan. Malakas talaga ang views pag pa-Hawaii Angels ang asa content. Oo nga po. Malakas. Dito, consistent naman yung upload ko dito eh. Talagang mahina. Kasi nga, yung mga viewers nakafocus doon. Pero at least, ano lang yun. Kumbaga, updated pa rin yung iba. Kung ano yung ginagawa ko sa araw-araw, yun lang yung ano doon. Mag-update ka na. Update ko lang yun. Kahit alam ko naman na mahina, hindi pa rin ako sumuko mag-upload. Kahit mahina, at least na nakakadalaw pa rin akong upload. Ganun yun. Kasi kung di natin na-uploadan, mas lalong bababa. At yung ibang mga viewers ay aalis. At may mga nadagdag din na mga viewers ko dito sa Paranaque. Mga nakasalamuha akong tao. At siyempre, shoutout din sa mga viewers na dati natin viewers na bigla tayong nakikita. Pero gusto ko sana silang i-vlog. Kaso ayaw nila na magpagip sa camera. Yung ginagawa nila, picture na lang. Nagpipicture sila. Sila At sa, na lang mag-upload. oo, sila na lang. Sa amin, na cellphone na lang nila. Ayaw magpa-vlog. Mga viewers, mga silent viewers daw yun. At yan, pasensya na rin sa ibang mga viewers na gustong makipagkita sana dito. Naging busy na rin tayo sa hindi ko rin kasi ito bahay. Doon nga sa pages may ko dun eh. May na-meet na viewers. Tapos doon sa Laguna, may na-meet tayong viewers doon. Kasi pagdating ko doon sa Laguna, doon sa Pinaliguan, doon nga, sana'y tingin siya sa akin, kaso di niya sigurado na kung ako yun. Sabi na. Tapos kung kailan pa uwi na kami, nagtanong na. Parang kilala na kita. Sabi na, yung matanda yung may-ari mismo ng bahay. Bakit po? Parang ikaw yung napapanood ko sa YouTube eh. Tapos tinanong sila, vlogger yan? Ay, opo. Dami sa parang natin dami. Seven viewers. Bakit bukas? Ayan. Oo. Ano po yun, yung dalawa na yun, taga Paranaque po yun. Si Shinshin, saka si yung isa, yung matabang babae. Si Jaja, taga Paranaque yun, kasabay namin yun na naligo. Pero hindi yun kamag-anak nila Tito. Kumbaga, ano lang yun, isinama nila Tito dun. Nag-alok si Tito ng mga, kung sino yung gustong mag-swimming. Isinabay niya. Tapos yung iba naman doon ay ambag na lang sila sa pang diesel. Kaso busy rin sa pag-aaral. Kaya di ko na sila na-content ulit. Nandun lang yun, malapit sa kanila Tito. Yun, ano yun, half Chinese, si Shinshin. Kaya pala kako ang puti mo eh. King inang itik. King and pisa. Saan yan? Makulit yun. Kulit talaga nun eh.
Yung dalawa na yun. Tingin yung isa. Kaso hindi niya nanamit yung papa niya. Wala na silang communication. Walang communication. Papa niya. Communication, iniwanan sila o umalis lang. Oo. Siguro. Hindi niya pa Hindi talaga nakikita. na-meet? Hindi niya. Yung pagbaba, tapos binigyan ng 5 dollars yung naligo ka lang. Tanongin mo lang, ano ba na? Pinagkatama niya sila. Iharap mo kay Tita Rhea yung sipag. Ano tayo? Okay, tatawag. Baka yan yung anti-radiation na order. Sabi mo nga. Ayun. Aba ka nga. Sabi ka ako yung bigay. Parang sobrang Mga picture ni Kuya. Picture. Picture. Buong resume. Picture. Buko iton. Pangbutang sa resume. Ito. Scan. Hindi ako. Alis ka dyan. Alis ka dyan. Yung Itong silicon biodata. sana. I-scan Ko mo. na. Ito picture silicon biodata. I-scan mo sana. Ganon din pinsan ko. Ano yun? Chinese Pinoy. Ay, sana. Asa Antipolo. Pag andun ako. So lagi ko kasama sa inom. Pinsang kuli, one round. Kasi iba yung iba yung puti nun yan, ni Shinshi. Yung anak ko maputi, pero iba yung puti nun, talagang puting-puti. Tapos Ano yung, lang skin nila? tapos yung ngipin niya, talagang puti ng gusto. Puti. Ganto? Gusto mo ganto din? Hindi, yan. Mama, baka na. Ito rin ang ginagamit ko. Sombrero lang. Ganito yung suot. So para Picture. pagtakit ko sa mukha. Dito nakarapos itong biodata mo, picturean mo. Sana naman. Apa? Apa? Ito sa akin. Ganto. Yung sinigay, kasi wala naman. I-airport ko kami arcade. Baka maluwag yan sa mukha ko. Sana. Waterproof. At least man, ito ako piya. Mas kaya mo ka din. Parang kinchang pa lang Magkano yan? ako ito. Mahal yan. Baka yung maganda-ganda dito. Contact number ninyo. Wala ito pa din. Wala, contact number mo. Sabi namin. Yun nga, patingin ko lang sa taas ng Wait mo muna. 2 viewers na lang sila. I-type mo. Wala. May shopping. Ha? Shopping. Shopping. Ay, may shopping. Oo. Baka yan na nga yun. Wait lang. Shopee, dumating. Anti-radiation yun. Yun na ba yun? Hindi lang. Yan, Papa.
Kasi yung dawit ko kasi bawal ang I-type mo, anong makuha ko. Pero yun, mga gismays, Pero yun mga guys, may mga sariling mundo. Babae pa, magaling makisama. Opo. One viewers. walang bawal. Kay Dan. Hello ka na sa kanila. Wow. Oh, Ano? Radiation. Papa, 1 na tapos naging Ito na yung 3 ano. tapos nakain ko. Anti-radiation. Anti-bulletin. Ba't ang maliit? Ay, Ba't naman yun tayo. sa'yo? Ba't yung malaki na? Ano malaki? Pang ito, pang matanda. Okay naman. Nandiyan eh. Oh. Parang tumanda ako dito sa anti-radiation nila. Hindi yun. Bakit mo naman pumili? Papa, Ano nang ba lang kuha? Gusto mo? Papa, binakalan naman niya tapos ayaw mo. Okay na to. Importante mo yung anti-radiation. Bakit? Mura lang Sa yun. harapan. Maganda yung pag naano, magbibilig na umahan. Ang Ano ganda pa. nagiging anti-blue light din yan. Yung isa kasi anti-radiation daw. Ayan. Tara, kinuha mo. Buko eh. Parang nerd ako. Kinuha ko na. Oh, nice na naman. Sana Ang ganda bagangan eh. Sana. Bay doon mo si, di ba kasi di ba yung data mo, nabad Parang sa di ba tama yung kayo. data mo. Parang kapatid. Pero hindi ka pares na skin. Magkano to? 300,000 35? Yan na yan. Yan, nabad mo din Ano na pa yung ano, face mask? At yung takip nito kailan? Oh, ade, nabad mo din. Oh, araw balik ka lapad. Pabukas pa pa yung ano, yung salalim. Nakuha mo. Ay, 1 ulit. Tawang Papa, 1 viewers na lang. Sana, sana naman na Untog na untog. ade na sinabi no tangko. Ang End na dagko tayo? pag End kakadto na ko tayo? last. End na. Hindi na tayo. Taray hindi kakadto sa driving. Kunat to. Kunat to. Bro, Nagkuha ka sa yung driving. tita ko may asawa, Chinese. Friend yun ni Nora Honor. Tinda niya dati sa Eriga. Ha? Ako o Nora. Tubig. Ayun po, end na tayo. Maraming salamat po sa lahat ng pumasok ng aking live. Thank you po sa inyo lahat. Ha? Alam mo na kay Sir Benji. Sir Benji, ano mo tayo? End muna tayo. 3 viewers, end muna tayo. Kasi, anong oras na? Natulog siguro ako sa sumasakit yung, Tapos na sila oh. sumasakit yung ating binunutan.
Tutulog muna ako. Ayan po. Bye-bye. Sino pa yung tatlong mag-vlog? Oo. Ingat, ano na. Waba na kanila. Babush. Hello tayo. 3 viewers. Oo.